So yun guys, greeting po sa inyo lahat. So nandito pa tayo sa Santa Barbara. So ipapakita ko pa sa inyo yung Singapore. Yan. Basta Singapore. Okay guys, nandito po kami sa sa may harap ng yung mga lights nila. So malapit ng Pasko, kaya nagpa-lighting sila. Ayan sa guys. Okay guys, update ko kayo mamaya Kasama ko si Kim. Yan, from Santa Barbara. Ay, sa Pabian. Tapos si Adrian. Okay guys, mamaya magpapa-shoutout po tayo. Yan. Tapos short vlog lang to. Yan. Hi guys, welcome to my gang. Hey, shout out sa Team Mother. Yan. So guys, punta kayo dito sa Santa Barbara. Tapos, yan. Ang ganda dito. Grabe. Tapos susunod ng Dagupan City. Yan. So, tapos susunod sa San Carlos. Yan, sunod-sunod na po yung lighting nila. So guys, ang dami talagang tao dito. Actually, Santa Barbara Day po. So yan. Ayan, ang ganda-ganda talaga dito sa Santa Barbara. Ayan, Team McGirl pala. Shoutout sa Team McGirl. Ayan. Shoutout kay Adrian. Shoutout kay Rangel. Pero ang dilim. Hello po. Yan, isang subscriber po natin yan. Shoutout sa'yo. May yay ka. Okay guys, yan. Oo. Nandiyan sila. Okay guys, ingat ka ba? Okay, bye-bye po. So yun guys, ang dami-daming tao dito talaga. Sobra. Hi, shoutout kay Jan. Hi, shoutout yung mga taga Sampabian. Nandito sila, dumayo pa sila dito sa Santa Barbara. Yan, thank you sa pagdalo dito sa Santa Barbara. Shoutout sa TUS and Team Navy. Tapos yung taga Malasiki, nandito sila Kyle, Spirito, yan Ayan na siya. Hi guys! Welcome to my vlog, Charot! Ayan, shoutout sa mga TUC dyan. Yan, yung mga malalakas. Yan. Isa natin si Kim, yan Uy, ingat kayo, Bia. Wait lang, okay, go. Green light, shoutout sa Team Green Light. Yan, shoutout na sa Team Dreamlight. Yan, tapos shoutout sa mga Team Quartet. Yan. Okay guys, alis tayo. Lakad-lakad tayo dito. Yan, titignan tayo yung mga subscriber natin dito, guys. Yan, nakita ko si Brian, guys. Yung mga yan. Pero paano ko dito aalis? Yan, no parking daw, Yan, no parking. Ayan, ang ganda-ganda. Yan, shoutout kay Brian. Tapos, sa mga friend niya, yan, Ayan, mga gugwapo. Yan, mga gugwapo talaga sila. Yan. Shoutout po sa iyo. Pangalan single, kamo. Ayan, single daw sila, guys. Ayan, shoutout ko, single daw sila. Tapos, paki-comment yung kung sino yung may gusto, yan, comment down below kung kukunin nyo yung mga Facebook account nila. Ayan, guys. Kasi yun guys, yan, gagawa tayo ng short vlog po para ma-update po kayo dito sa Santa Barbara. So guys, yan, Santa Barbara, ayan. Yan, to all people of Santa Barbara, happy fiesta po. Yan. Welcome to Santa Barbara. Sticker nga, ma'am. Wala pa. Shoutout kay Quad. RG na. Yan, RG, siya yung RG. Yan, shoutout po sa mga taga Santa Barbara po.
taga Tuliao sila. Di ba Tuliao kayo? Yan. So yun guys, hindi tayo nakapasok guys. Yan, ay, ang daming polis guys. Ayan ang polis. So yan guys. Ayan. Okay, once again guys, yan dayo lang kayo dito sa Santa Barbara po. Yan. Ang ganda ng plaza nila. Yan oh. Yan guys. So hindi ko na ipapakita sa loob guys kasi ang daming tao. Ayan. Dito lang pa kami sa sa gilid kasi ang daming ayan. Shout out sa mga Team Kalas. Yan, Team Kalas. Nakita natin Team Kalas. Ayan, kay Rap. So yun guys, yan. Punta po tayo ng yan, daming tao dito talaga. And guys, so shout out. Shout out kayo. So guys, sinulit ko lang, update lang to. Yan. Update vlog lang po dito sa sa Santa Barbara. Yung mga gustong ayan, pumunta dito sa Santa Barbara. Open po. Basta magmas lang po kayo. Yan, kasama ko sila yan. Shoutout kayo. Okay guys, update ko kayo mamaya. Hi guys. So, Hi guys, long time no see, friends. nandiyan sila. Ayan guys, ang ganda talaga dito, promise. Yan. Daming tao. Yan guys, nandito po tayo sa sa food street nila. Ayan. Hi, shout out. Shout vlog. Sige, ingat kayo ha. Hi, shout out po. Shout out po sa inyong lahat. Yan. Go. Yan, shout out kay Lebron. Lebron James ba? Ay, Solis, yan. Shout out sa mga Solis family dyan. So guys, iniulit ko update lang tayo. Yan, update tayo dito sa Santa Barbara kasi agaw ng Santa Barbara. Sige, babaya. Ayan o. Ayan, shout out. Ayan, Team MOA. Yan, shoutout sa mga Team MOA, Santa Barbara. Kaso lang ang dilim, guys. Hi, Master! So yun guys, shoutout kay Mayor dito sa sa Santa Barbara. Yan, kay Mayor Joel De Los Santos po. Yan. Shoutout after 3 years po, ang dami na niyang nagawa dito sa Santa Barbara po. Ayan, nakikita naman nila, you know. Hi. Ayan guys, so lahat na nakaupo dyan, gayahin natin si Mayor Joel De Los Santos po. Yan, after 3 years, yan po yung nagawa niya sa bayan niya. Ayan, congratulations Mayor De Los Santos po. Yan, shoutout sa'yo. Saludo kami sa'yo. Kasi after 3 years, yan, ang ganda ng Santa Barbara. Ayan, sana all ganyan yung town. After 3 years po yan
Okay yan, once again, this is Ma'am She Ads. Yan, hindi pa nakaka-subscribe ng channel, please subscribe my channel. Then, pakihit na lang yung bell para ma-notify kayo sa lahat ng videos na gagawin ko. Okay, once again, sa Santa Barbara, yan, Ago na Santa Barbara, yan. Congratulations po kay, kay Mayor Joel De Los Santos, yan. So, lahat na hindi pa nakaka-subscribe po, yeah, please subscribe po. Then, God bless po.